gusto mag-service po, kahit mo lang po ang meeting. PM nyo lang po. Kakapit ito, ingat lang. Magagawin pangal kayo. Ingat mo pagkalit. May TV Plus kayo. Ting. May TV Plus kayo. TV Plus. Eh, ano kinakabit niyo dito? Wi-Fi lang. Wi-Fi lang to. Ano pa? Wi-Fi lang to, kinakabit niyo. Okay na? Ano pa?
Dami na pera mo. Nag-Gcash ka ba po niya? Ha? Nag-Gcash ka ba? Oo. Kasi dapat pinapalitan niya yung papagawa ko. Bali, Kuya, marunong ka 2-3 lahat. gumawa ng sabi mo 2,000. Iusap na tayo kanina. Tapos electric fan. Hindi nga nagawa yung electric fan. Cleaning. Hindi nga nagawa eh. Pag pinagawa mo to sa iba, kaganda-ganda, clean. Kinaklear ko pa. Papamahal ka. Hindi ko pa nga dapat yung nagkakaroon. Ayaw mo yun, nakamura ka sa akin. Kuya, marunong ka mag-ano nung ano? Ano po? Yung pangalan mo? Nawala yung parang automatic pag pinasindot mo yung ano? Yung Ha? yung yun o. Washing? Hindi, yung Yo. Ano yung yan? parang ano niya, parang... Bibilan natin ng bago yan. May tatay tayo. Ng bago yan. Yan din yung pinabayad sa akin doon na hindi ko inayos. Pero kumagana naman siya pag... Nagkakasindihan mo lang. Sindihan mo lang. Nagkakasin mo. Okay lang, sindihan mo. Sagayin mo na lang. Tapos bibili tayo. Pag ganyan sila, magkano maayos? Yung pag ganyan, 500 yan. Wala saksak. Pa yan eh. Ha? Sunod na lang. Sure. Ipon-ipon mo lang. Kauson ng kuyo. Ha? Kauson. Gawin Tapos sila, ikaw gawin naman mo- na lagi tatawagin. Gawin mo to. Siyempre yung ano ko doon. Sa sunod may bonus ka na sa akin. Magpayos ka ulit. May bonus ka na sa akin. Hindi ko pa nakikita kung ayos na to. Diba? Ito pa. Tingala lang sa akin. Ito. This one. Ba kayo basante? Kakuha na natin ito para ano. Wi-Fi pala ito, ano? Tingnan mo nga dyan sa saksak ko ah. Sa saksak ko siya. Mamaya eh. Hindi pala gumagana. Ay mga idol. Sige. Tayo na lang ganun. Ihawak ka lang dyan sa gilid ha. Papakita natin sa mga viewers natin. Kaya mga idol, abangan nyo dyan. Pero yung remote ito, mabilis. Okay na, idol. Hawakan mo muna kayo. Wi-Fi mo na agad. Ganda TV natin, sana tumagal. Ang dami ng siya. Yan mga idol, okay na po. Yan po. Kaya kung sino gusto pa-home service dyan po, chat nyo lang ako dyan. Ano wala ko yun? Hintay mo. Lumabas na yun. Lumabas loob eh. Hintay mo, lalabas na yan. Siyempre, pag nawala ang logo, paano bunot? Hindi ka mabunot. Wala luwag. Wait lang ko yan. Pinaksan ka. Wala ka na pinto. Ayan. Paano wala ka? O, pelikula. Ayun. Ayos na. Magpakita na lang sa kanila na ayos na. Magaling ka mag-ayos. Okay na po. Clear na clear. Yan sabit. Para makita na lang ano din sila. At na kayo dyan. YouTube channel. Naka-wifi pala ito, no? Wifi pala. Sagot ka mo. Ha? Sabay
malay ko. Ano po, operate eh. Kaya po, okay na po. Papanood na niya ating mga malaking tubig. Pero nakala rin yung tubig na yan. Opo, yan yung ginagamit ko kaya hindi ko muna ito pinapayos. Sakal na rin yan. Ano sa likod? Ano, January. January nasira yan. Huwag mo na kayo pisipan na natin. Wala naman siya vertical, wala horizontal. Flare. Kumbay tayo sa TV. Okay. Ikaw! Gising ka na eh! Hindi naman ganyan narinig mo eh! Hindi ako nagiginig lang. Kita mo na? Ay, kung mo kinausap, di sana natutulog pa ako. Kaya mo na ako natulog, puyat ako eh. Ah! Paano mo hindi kayo po? Ito na kayo mag-concert. Medyo kayo mag-concert. Kaya po, patay mo na. Lang naman, napasarap lang. Kuyahan mo ba? Bakit niya kami Kuyahan mo ba? Ah, Nanak ko. yung... Ay, sige po, kakakain ko lang. Salamat na, pa-thanks na lang. Sabit na natin yung bracket. Enta natin, kuya. Pwede po nasan sa videos na. Ay, wag tubig ah. Basahin mo lang to. Basahin mo lang siya. Huwag magbasa ah. Sensitive. Baka mamaya. Naku. Pwede basahin mo lang siya ng gusto ng video. Ay, basta sensitive ang LCD mo. Kasi yung tubig ihilang nga ng nipis eh. Mga bakat ng ano eh. Tin. Kasunod LCD. Bukas din ah. Oo, ngayon, gaganon lang pala, no? Alam mo na. Ha? Malaki kasi mabigat. Mabigat kasi siya, malaki. 55 inches. Ay, ito pa pala may scroll ko. Eh, pwede ka dito sa kabila. Dito ka na lang. Kasi pag ganun siya. Pag ako sa gitna ng LCD. Sa gitna nito. Tingnan mo kung ano. Kataas ba? Saan tingnan? Tingnan mo lang tapos lang. Ayun yung lalit. Sa ibabaw ko naman. Ngayon, ito yung likod. Tama mo. Sumabit ba? Opo. Yung isa, yung doon hindi ko makita eh. Nakita ko. Nasilat na yung yung pati ko nakita. Okay, kasabit na. Okay. Okay. Sige, saksak. Check mo nga kung tanto ko. Ah. Ay, yung level. Walang. Ano kasi yun.
Alis yung bangkang. Tama. Tama. Ang saksakan niya Hindi nito. ko pa ganun pa kaunti. Ha? Ito pa kaunti. Konti pa. Paano naman yung sulit na yung dito? Ayan. Ganyan. Sige, remote mo ka lang. Para hindi nasira yung tindugan ko. Ganda ng air, oh. Paki na tipi mo, parang sini. Ganyan talaga yan matagal. Hindi naman pag pindot mo agad yung siyempre, wifi. Pag ang mga TV Plus, kabit mo dyan, saglit lang pag open na agad. Ito kasi naglo-loading ko yan. Lipat mo sa ibang channel. Kasi wala nga sana yun. Oo nga pala. Ay, talagang matagal talaga, wifi pala. Hintayin mo kasi. Parang ba sa laptop eh. Oh, ano ba yun? Ay. Mga idol, okay na. Clear na clear ang 55 inches ni ate. Kaya, yan. Ayan ang kata. Bye-bye. Salamat sa inyo.